good day, Idolans. Yeah. So dito kami ngayon sa SLOP or San Luis Obispo Parish. At syempre ito ang tinatawag o kilala bilang Baler Church. Isa sa mga makasaysayang simbahan sa Aurora. Wow. Isa sa pinakamatandang simbahan sa rehiyon na itinayo pa noong 1609 at kilalang tahanan ng mga Kastilang sundalo noong Siege of Baler. May katangi-tanging ganda at malaki ang naging papel nito sa kasaysayan. Sa kabila ng giyera at sakuna, nanatili itong matatag at patuloy pa rin pinagdadausan ng misa hanggang ngayon. Idolens, nakapagsimba ka na ba dito? Thank you for watching. Babush. This is Baler, and this is where freedom was fought by men who stood their ground with greatness. A chance to see our history, like we're going back to what it used to be.